Inanunsyo ng Commission on Elections na muling magbubukas sa Hulyo ang voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections sa darating Desyembre. Ayon kay Attorney Maria Juana Valeza, Regional Director ng Comelec Bicol, magsisimula ang registration mula July 1 to 10, 2025. Sa loob ng mga araw na ito, bukas ang Comelec offices para tumanggap ng mga magpaparehistro mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon mula Lunes hanggang Linggo. Now, ongoing muna na ang updating natin ng voting history for purposes of the resumption ng continuing registration natin sa July 1 hanggang 10. We're just waiting for the SOSE, then afterwards preparing for the resumption of resumption of continuing registration. And of course, we will be conducting also tawag mo doon mga satellite registration kung kakayanin pa namin. Plus of course, voter education po dito lalo po sa mga kabataan natin. So yun ang pipeline natin. Pero in the meantime, kailangan talagang tapusin muna namin yung mga kailangan tapusin for the 2025 NM. Sa mga papalya naman na magparehistro, muling bubuksan ang voters registration sa susunod na taon hanggang taong 2027. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang koordinasyon ng Comelec para sa gagawing satellite registrations at voters education, lalo sa mga kabataang unang beses na boboto. Yung mga first-time voters natin, ito yung pagkakataon ninyo sa July 1 to 10 para mapagparehist at makapag-participate at ma-exercise ninyo yung right to vote. Plus, importante na mag-participate sila sa barangay elections kasi ito yung number one na talagang nagtumutulong sa atin na kung kinakailangan natin ng tulong. Ito yung mga barangay officials na to. So, importante na talagang makapili yung nang mabuti, yung mga botante ng kung sino talagang ilalagay nila sa mga barangay nila this December 2025 election. Samantala, muli ring ipapatupad ang early voting period para sa mga senior citizen, buntis at persons with disabilities sa darating na BSKE. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.